samba, tanging sa'yo lamang. Diyos na makapangyarihan, magpakailanman. Ang pag-ibig mo'y sapat sa kanino man, pagkat di ka nagbabago, magpakailanman. Ika'y aking sasambahin, ngalan mo'y sasambitin, pagkat pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa'kin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan, pasasalamatan magpakailanman. Pagpupuri, pagsamba, tanging sa'yo lamang. Diyos na Amen. Praise God. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Glory, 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 glory. Magandang gabi po sa ating lahat, sa lahat ng mga anak ng Diyos, mga tagalangit na ngayon po ay sumusubaybay sa ating midweek service every Wednesday. Sa ating pong panimula ay gusto po natin una sa lahat magpasalamat sa Diyos sa kanyang kasagutan sa ating mga panalangin. Nag-message po sa akin yung aking pamangkin na si Dayan na nasa Davao. Lumabas na po yung kanyang resulta ng swab test. Siya po ay negative at pinagaling siya ng Panginoon. Gumawa ang Diyos ng himala sa kanyang buhay, pati po yung dalawang kanyang anak. Kaya to God be the glory, karapat dapat pong purihin ng Panginoon sa ating mga awit, karapat dapat siyang papurihan at pasalamatan. Kaya ngayong gabi na ito, tayo po ay magpuri sa Panginoon, ihayag natin ang Diyos natin ay mabutit makapangyarihan, kaya karapat dapat siyang purihin, awitan ng ating Panginoon. Hallelujah! Amen! Pupurihin natin ang Diyos sa ating mga awit. Hallelujah! Thank you, Lord! Amen! Yes, Lord! Pupurihin ka namin sa awit. Hallelujah! Pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali, Pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali. Pagsambay iaalay, buhay ko'y ibibigay, pag-ibig mo walang hanggan, noon, ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali, pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa awit, oh yes Lord, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali. Bundok man ang problema, hindi mag-iisa, pagkat Jesus kasama ka, hindi na mag-aalala. pupurihin natin ang Diyos, Pupurihin ka sa awit, oh pupurihin ka, pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka,
Pagkat Jesus kasama ka, hindi mag-aalala. Pupurihin ka, pupurihin ka, O Diyos. Pupurihin ka sa tinig, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali. Pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali. Pupurihin ka, O Diyos. Pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka sa bawat sandali. Yes, Lord! Pupurihin ka, O Diyos! Ika'y makapangyarihan! Diyos natin ay makapangyarihan. Siya ang haring kataas-taasan. Siya ang Diyos na nagpapagaling. Gumagawa ng himala. Hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Hallelujah! Amen! Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iwan. Sa bawat sandali ay laging sasama. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Oh, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo, Diyos, pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Salamat. Sa bawat sandali ay laging sasama. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Kataas-taas ang Diyos, kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, taas-taas ang Diyos. Sumigaw! Sumigaw! Sa galang
wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Sumigaw, woo! Sa galak, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, woo! Sa galak, yeah! Sumigaw, woo! Sa galak, yeah! Sumigaw, woo! Sa galak, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, purihin ka, O Diyos, sambahin ka. Yes, Lord. Salamat, Sambahin ka, Panginoon. O Diyos. Thank you, Jesus. Salamat, O Diyos. Salamat, Panginoon. Punong-puno ka ng biyaya, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kay puti mo, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, wagas ang iyong biyaya at hindi na uubos magpakailanman, Panginoon. Yes, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas Pag-ibig mo'y wagas at di nagmamaliw. di nagmamaliw. Ang kabutihan Ang mo kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, Magpakailanman, O Diyos, walang katulad mo. biyaya mo'y sapat. Biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi nagmamahaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos, walang katulad mo. Ikaw, tanging ikaw, ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y andon, nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Muli pa, awitin natin. Biyaya mo'y sapat, O Diyos. Biyaya mo'y sapat para sa akin. Ang pag-ibig mo'y wagas, Pag-ibig mo'y wagas at hindi nagmamaliw. kabutihan mo. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad, walang katulad mo. Ikaw, tanging
nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi ka nagkulang, hindi nagkulang, hindi ka nagbabago, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y nabubuhay para sa'yo. Itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwina. Sa bawat sandalis, mapupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat sa aming pagsamba. Itaas natin ang pangalan ng Diyos. Itataas kita, purihin natin ang Diyos sa ating pagsamba. Dadakilain ang pangalan mo sa tuwina. Sa bawat sandali, mapupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat sa aking pagsamba. Sa huli pong pagkakataon, itaas natin. Itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwina. Sa bawat sandali, mapupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat sa aming pagsamba. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhati ka, Panginoon. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhati ka, Panginoon. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhati ka, Panginoon. Luwalhati ka, Panginoon. Luwalhati ka, Panginoon. Luwalhatiin ka. Luwalhatiin ka, O Diyos. Luwalhatiin ka,
magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on, people of God. God inhabits the praises of His people. The Spirit of the Lord is moving as we worship Him, as we praise His name. The power of God is moving. The Holy Ghost is moving. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Dakila kang tunay, wala kang katulad. Hallelujah. Let us utter the praises unto God. Sing the melody of praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Lord, for the answered prayer. Thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord, for the miracle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father God in heaven, receive all the praises, honor, and glory. Thank you, Lord, for the miracle, for the healing that you've given, Lord, to my niece, oh God. Lord, kay Dayan, Panginoon, thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord, for the answered prayer. Truly, our God is alive. He is the same yesterday, today, and forever. Lord, even this moment, Lord, we pray and we declare the healing touch of your power, Lord, kay Rayan, Panginoon Nobo. Lord, right now in Jesus' name, we declare, Lord, siya po'y magne-negative sa kanilang rapid test, Lord God, o swab test, Panginoon. Bagamat nag-negative, nag-positive siya sa rapid test, Lord, you are not limited by distance, time, and space. Lord, doon sa Texas, Father God, abutin mo siya ng iyong mapagpalang kamay, ng iyong kapangyarihan. We decree and declare, Lord, your miracle touch upon her whole being. Sa kanyang buong pamilya, Lord, sila ay magne-negative lahat in Jesus' name. In Jesus' mighty, mighty name. Hallelujah. Yes, those who call upon the name of the Lord shall be saved, shall be healed, shall be delivered by the power of the name of Jesus. Lord, salamat po, Panginoon. Father, bless this midweek service of your people, O God. Anoint your servant na gagamitin mo, Panginoon. Lord, tunay nga ang gawain na ito, iniaalay po namin sa iyo. At ang lahat po na nakikinig at sumusubaybay, Lord, prepare their hearts, O God, to hear your message. Lord God, in Jesus' name, salamat po, Panginoon. You are here in our midst, O God. You're working in our midst, Lord. Narito ka, Panginoon, kumikilos at gumagalaw ka. Lord, salamat. Pinagpala mo na ang buhay ng bawat isa tonight, Lord God. We give you honor, we give you praise and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen, amen, hallelujah, amen. Thank you, Lord. Sige po, maupo ang bawat isa. Praise God. Truly, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. It is good to be in the house of the Lord. Hallelujah. Tonight, manda po tayo at muli, narito po ang ating nagpapastor sa Sagana po ng Jesus Be Lifted Up Church. At maybe someday, like Pastor Gabriel, after his training sa Parañaque, ay siya po ay magpapastor na po sa ating sa Alaminos, Pangasinan. Kasama niyo po ang kanyang wife, no, si Sir Maribig, ang ating pastorang katuwang niya sa paglilingkod sa Panginoon. At narito po, iamda natin ating mga buhay upang makinig sa aral at mensahe ng Diyos na dadali ng ating kapatid, Brother Dodong, Pastor Dodong Joseph Elorde. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise. Meron na. Amen.
Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Amen. Sa tugtugan pa lamang po, sobrang sarap na. Amen. Kung talaga pong sumamba ka sa ating Panginoon, mga magulang, mga kapatid, sobrang sarap pong sumamba sa ating Panginoon. Amen. Ngayon po ay maharap tayo sa 2021. Goodbye 2020, welcome 2021. Amen. So, sa ating tema po ngayon ay never stop, never quit, move forward. Yeah. Napakaganda po, di ba? Huwag kang susuko, huwag kang hihinto, huwag kang aayaw, magpatuloy ka lamang. Amen. Kaya nga sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, yan po ang gustong-gusto ng Diyos na makita sa iyo at sa akin. Amen? Na hindi ka tumigil, na hindi ka sumuko, kailangan mo lamang ay magpatuloy tayo sa ating Panginoon sa paglilingkod sa Kanya. Amen? Tayo po'y manalangin muna. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. O Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang kumilos. Pagpalain mo po ang iyong salita, Panginoon, na aming maririnig, O God. Lord, ikaw po ang siyang mataas, kami po ang siyang mababa. O Holy Spirit, kami po'y turuan mo sa lahat ng iyong salita ngayong gabing ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen, and Amen, and Amen. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen. Ang hina. Amen. Kasi konti lang. Kaya may hina. Buksan po natin ang Biblia sa Matthew, chapter 26, verse 36 to 39. Ang sabi po dito, isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanila, dito muna kayo't mananalangin ako sa doon, dako roon. 37, ngunit isinama niya sina Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. 38, kaya't sinabi niya sa kanila, ako'y halos mamatay sa tindi ng kalungkutan. Maghintay kayo rito at samahan niyo ako sa pagpupuyat. 39, last verse po. Lumayo siya ng kaunti. Nagpatira pa siya at nanalangin. Ama ko, kung maaari po, ilayunin niyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Amen? Sabi mo sa sarili mo, huwag ang kalooban mo ang mangyari, kundi ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Amen? Kaya nga po ang ating pag-uusapan, mga magulang, mga kapatid, yung salitang focus. Focus ka, sabi mo, di ba? Sabi mo sa sarili mo, focus ka, Dodong. Ang isang manglalaro, kunwari, basketballista ako. Maliit ako. Hindi pwedeng maging basketballista. Pag hindi ako nakapokus sa aking laro, maaaring matatalo. Tama? Kaya nga sa bawat laban ng buhay, sa bawat trials and testing, kapag hindi nakapokus ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon, ikaw ay susuko. Diba? Kabaliktaran po ng team natin ngayon. Ikaw ay magkukwit. Ikaw ay hindi magpapatuloy, mag-move forward. Kaya nga, napaka-importante na ikaw ay nakapokus sa ating Panginoon. Amen? Kaya nga, sabi sa Biblia, set your eyes on the things above, di ba? Iset natin yung ating mga paningin nang meron dun sa langit, wag dito sa lupa. Bakit? Sabi sa Biblia, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain, di ba? Langit at lupa ay lilipas, di ba? Kaya nga kung ikaw, hindi ka nakapokus sa ating Panginoon, sa ating paglilingkod sa Diyos, yung sinasabing never stop, never quit, move forward, pwedeng hindi mangyari sa iyo yan. Bakit? Kasi ang dyablo, ang sabi sa Biblia, siya ay parang isang leon na umaatungal at naghahanap ng masisila. At huwag kang pa ngiti-ngiti kapatid, di ba? Ang talagang ikaw ay sisilain ka talaga kapag hindi ka naka-focus, di ba? Kaya ikaw ay mag-focus, di ba? Kahit tayo dyan, di ba? Kahit minsan tayo, pag nakikinig tayo ng salita ng Diyos, kapag hindi ka nagpo-focus sa nagsasalita dito, marireceive mo ba ang salita ng Diyos? Hindi, di ba? Kaya napaka-importante yung focus sa buhay mo at sa buhay ko. Amen. Katulad nga po ni Jesus, di ba? Nung nasa Getsemani siya, sinama niya si Pedro at yung dalawang anak na si Zebedeo, sabi, dito muna kayo. Ako'y mananalangin. At anong nangyari kay Kristo? Nabagabag siya. Sobrang hirap ng kanyang ng kanyang kalagayan. Dahil nakita niya po yung kanyang dadanasin.
Pero ang sabi niya, huwag ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang kalooban mo, Ama. Yung focus ni Kristo sa pagtupad sa kalooban ng Diyos, hindi nawala. Ikaw kaya, kapag may problema ka na, nakikita mo nang may problema ka, nakikita mo nang may pagsubok ka, dapat yung kalooban pa rin ng Diyos ang mangyayari sa buhay mo. Dahil dito po sa mundo, punong-puno ito ng trials and testing sa buhay. Huwag mong sabihin kapag ikay naglingkod na sa Diyos ay parang bed of process na. Hindi po ganyan ang paglilingkod sa ating Panginoon. Amen? Dahil dito po sa mundong ito, full of trials, maraming pagsubok. Kaya nga sinabi na sa Santiago 1, di ba? Magalak kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Di ba? Sapagkat nalalaman ninyo na nakakapagpataas yan ng antas ng ating pananampalataya. Amen? Kaya nga po, nung si Kristo, nandun siya sa Getsemani, di ba? Nakita niya mismo yung kanyang dadanasin. Tayo, itong 2021 kapatid, nakikita mo na ba ang iyong dadanasin? Kung hindi pa kapatid, manatili ka sa landas ng Diyos. Manatili tayo sa right track ng ating Panginoon. Manatili ka sa kung ano ang focus mo ngayon. Ano ba kaya ang focus mo ngayon? Amen? Kaya nga po ang sabi dito, yung salitang focus, ang sabi po sa ating tema ngayon 2022, basahin lang po natin yung 2 Timothy 4:7. Yan po yung pinakauna. Pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Pakikipaglaban, pinagbubuti daw ni Apostol Pablo. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Natapos ni Apostol Pablo ang kanyang takbuhin. At nananatili akong tapat sa pananampalataya. Ganon din dapat tayo, pagbutihin mo talaga ang paglilingkod. Amen? Pagbutihin mo talaga ang pakikipaglaban. Saan ka makikipaglaban? Sa kapwa mo tao. Ang sabi sa Biblia, hindi tao ang kalaban natin. Diablo, espiritong nandyan na umaaligid-aligid na kung saan tinitignan kanya kung pwede kanya bang silain. Diba? Kaya nga, sabi mo talaga sa sarili mo na mga nandyan sa tahanan na nakikinig at nanonood, pagbutihin mo. Amen? Sabi ni Apostol Pablo, pinagbubuti ko, ikaw din at ako, pagbutihin talaga natin ang ating pananampalataya. Kailangan ay nakatuon ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Wala sa mga bagay sa mundo. Amen? Mamaya po, makikita po natin kung paano si Kristo. Tinemden, di ba? Tinemden ng mga bagay sa mundo. Pero nanatili siyang nakapokus sa Diyos. Ano po yun sa Santiago? Ang sabi, mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Kung iniibig mo si Kristo Jesus, mapalad ka, ang sabi. Di ba? Mapalad ang mga taong nananatiling tapat. Kahit anong problema, katulad ni Kristo, nakita niya, sobrang hirap. Anong ginawa niya? Nanatili siyang tapat. Ikaw din dapat, ikaw at ako, manatili ka talagang tapat hanggang sa pagbabalik ng Diyos. Amen? Manatili ka talagang tapat hanggang kahit anong danasin mong problema, trials and testing sa buhay. Di ba? Diyan naman po makikita yung faith mo eh. Di ba? Sa tuwing may problema at may pagsubok. At walang tao, mga magulang, mga kapatid, na hindi dumadanas ng problema. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang problema. Tama? Lahat po tayo ay may kanya-kanyang tinatahak sa buhay. At pinakamaganda nun, tinanggap mo si Kristo Jesus sa buhay mo. Amen? Kaya nga ang sabi, mapalad ang mga taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Tatanggap tayo ng buhay na walang hanggan. Amen? Ano pa sasabi po? Deuteronomy 20 verse 4. Sapagkat kasama mo ang Diyos mong si Yahweh, siya ang makikipaglaban para sa iyo at pagtatagumpayin kanya. Praise the Lord. Di ba? Ang Diyos daw po ang nakipaglaban na sa iyo at sa akin. Sa iyo yung tagumpay. Biruin mo yun? Hindi na tayo lalaban. Di ba? Ang kailangan mo lang manatili, mag-focus ka sa ipinapagawa ng Diyos. Ang Diyos na po ang lumaban sa atin. May kanta, di ba? God is fighting for us. God is on our side. He was overcomer. He is overcome. He will not be shaken. He will not be moved. Jesus, yeah. Ganda, di ba? Wala ka makalatan ng Panginoon. Ganun ng Diyos, inilabang ka na habang ikaw ay nandito pa sa mundo. Anong kailangan mo lang? Never stop, never quit, move forward. Yun lang ang kailangan natin gawin. Binigyan na tayo ng Diyos ng assurance ng kasigurudahan dito sa mundong ito. Alam niyo ba kung anong magpapahinto sa atin? Yan lang naman napakasimple.
problema, trials, at saka yung pride mo pag nasagasaan, dyan matitest talaga. Ha? Dyan po matitest yung ating focus, kung talaga bang nakapokus ka sa Panginoon. Katulad ni Jesus Christ. Sobrang hirap talaga ng kanyang dadanasin. Imagine niyo pong maigi. Kung ikaw yung susuntukin, lagi ko itong sinasabi, kung ikaw yung tatadyakin, nakita ni Jesus Christ lahat yun. Kung ikaw yung hahagupitin ng latigo, ng 39 stripe, kung ikaw yung duduraan, kung ikaw yung mumurahin, kung ikaw yung babatuhin, kung ikaw yung tutuyain, at kung ikaw yung papasan ng krus, kaya mo kaya? Kaya ko kaya? Hindi natin kaya. Si Kristo lang po ang nakagawa nun para sa'yo at para sa akin. Amen? Kaya nga, never stop ka talaga. Never quit ka talaga. Kapag ikaw ay nangihina, alalahanin mo yung ginawa ni Kristo sa'yo at sa akin. Amen? Dahil tayo po mga tao dito sa mundo, nangihina po talaga tayo. Pero sabi ni Kristo, ni Apostol Pablo, we can do all things through Christ is strengthening us. Diba? Magagawa natin ang lahat ng bagay kahit mahirap, basta si Kristo nasa puso mo at nasa puso ko. Amen. Di ba? Kaya po natin yan. Sabi mo talaga sa sarili mo, kaya ko to. Bakit? Si Kristo ang aking pinaglilingkuran. Amen? Kaya nga, sa ating buhay kapatid, napaka-importante ng pag-focus mo talaga. Di ba? Itong team natin ito, full of trials. Kahit naman hindi 2021, ang dami pa rin trials eh. Tama? Kahit naman hindi 2020, di ba? Ang dami pa rin trials eh sa buhay natin, di ba? Yung mga bagay na nakikita lang natin ngayon na yan, epekto lamang yan na kung saan inilalabas yung tunay mong faith. Dahil dito sa mundo, ang basehan ng Diyos, faith. Dahil lahat ng pinagaling ni Kristo, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen? Lahat ng pinapagaling ni Kristo, sinasabi niya, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Faith palagi. Amen? Focus. Ang sabi dito, how to stay focused. Paano tayong mananatiling nakafocus? Sa isang laro, sinabi ko kanina, di ba? Kunyari, sa isang sundalo, kapag hindi siya nakapokus sa labanan, pwede siyang matamaan sa ulo, patay. Walay na. Kaya ganun din sa ating buhay. Tayo po ay nasa labanan. Sinabi doon, di ba? Sinabi na kanina, pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Tayo po sa mundong ito ay nasa labanan. Kaya nga, how to stay focused. O paano ka bang magpo-focus upang ikaw ay manalo? Amen? Paano po ba? Una, prayer. Napaka-importante sa atin yung ginagawa natin. MWF, ang mga tatay, ang mga nanay, Monday to Friday, ay araw-araw po, nagpipray. Yan po ang pinaka-importante. Katulad ni Kristo, ang sabi ni Kristo sa kanyang mga alagad, dyan muna kayo at ako'y mananalangin. Kung si Kristo po hindi nanalangin, anong mangyayari? Di ba? Yung di siya tumatawag sa Ama, anong mangyayari? Pwede niyang hindi gawin siguro. Pero dahil siya'y nanalangin, anong ginawa? Huwag ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang kalooban mo. Diba? Ganon din sa buhay natin. Sa bunga ng ating pananalangin, pagtawag sa ating Diyos Ama, sa bunga ng ating pananalangin, makakaya natin ang lahat. Amen? Ang tanong ko, nagpipray ka ba? Ikaw na po sumagot. Nagpipray ka po ba? Kung hindi, kapatid, itong 2021, magpray ka na. Amen? Dahil kung hindi ka magpipray, ma-out of focus ka. Katulad kay Kristo, si Kristo po ay talagang nanalangin siya. 3 beses po kung babasahin niya to. 3 beses niyang hiniling sa Diyos na kung maaari, wag niyang danasin. Pero, bandang huli, palaging kumakambyo. Wag ang kalooban ko. Kasi sinasabi ng Ama, nakikipag-usap po siya eh. Sinasabi ng Ama, hindi anak, kayang-kaya mo yan. Magagawa mo yan. Tignan mo si Dodong, tignan mo si Brother Van, tignan mo si, diba? Tignan mo yung mga taong mapapahamak. Ganon ang tinignan ni Jesus Christ. Diba? Hindi niya tinignan sa mandang huli yung kanyang sarili na maligtas lamang. Hindi. Ang tinignan ni Kristo, yung ikaw ngayon. Amen? Kaya nga po, sa ating buhay, ay meron tayong kaligtasan. Bakit? Nakapokus si Kristo sa Diyos at kung paano tayo maliligtas. Amen. Palakpakan talaga natin ang Diyos dyan. Ang pangalawa, ano? Read the Bible. Nagbabasa ka ba? Kung hindi ka nagbabasa, kulang ang pagbabasa mo, kapatid, itong 2021, magbasa ka na. Di ba? Dahil hindi mo malalaman ang kalooban ng Diyos sa buhay mo kung hindi ka nagbabasa. Amen.
Napaka-basic po. Prayer, lagi-lagi akong nananalangin kami. 3 beses pa nga eh. Yung pala, nananalangin lang kapag kakain sa umaga, nananalangin kapag kakain sa tanghali, nananalangin kapag kakain sa hapunan. 3 beses nga naman talaga. Pero dapat, ang sabi ng Diyos, prayer without ceasing, sabi ni Apostol Pablo. Amen? Kaya nga po, ang una, prayer. Pangalawa, read the Bible. Basahin mo talaga. O read the Bible to your cellphone. Kasi karamihan po, nasa cellphone na, ang Biblia. Napaka-high-tech na. Amen? Hindi mo alam, minsan, kala mo, nagbabasa ng Biblia, yung pala, naka-Facebook pala. Diba? Sa church, di ba? Tiyakin natin, kapatid. Kasi, pwedeng agawin ng diablo yung focus mo kapag nakikinig ka. Yung pala, sa bahay, akala mo, nakikinig, yung pala, nagpi-Facebook pala. Diba? Akala mo, nanonood, yung pala, nagsuswipe-swipe pala ng mga TikTok. Ha? Akala mo nanonood, di ba? Ganyan tayo, nangyayari sa buhay natin yan. Kaya nga kapatid, kung ma-out of focus ka sa pakikinig, di ba? Kung ma-out of focus ka kapatid, sa paglilingkod sa Panginoon, maniwala ka na talaga. Aagawin ng diablo ang iyong focus patungkol sa paglilingkod sa Diyos. Amen. Ang pangatlo, worship. Napaka-importante yung pagpupuri mo. Tuwing kailan ka ba nagpupuri? Tuwing dito lang ba? Hindi dapat. Dapat araw-araw kahit nakahiga ka, pinupuri mo ang Diyos. Lord, salamat Panginoon. Pinupuri kita o Diyos. Di ba? Sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, dapat pinupuri mo ang Diyos. Amen. Dahil dito sa mundo, ang buhay natin, may hangganan po yan. Kaya nga, sa ating buhay, napaka-importante yung nananalangin ka, yung nagbabasa ka, yung nagpupuri ka sa ating Panginoon. Amen? Nakakalungkot isipin lang, kahit ako nangyayari sa buhay ko to, mas marami yung atensyon natin sa cellphone. Itong 2021 kapatid, change our life. Oh, English. Baguhin na natin ang ating lifestyle. Yeah? Baguhin na natin ang ating mga ginagawa na ma-out of focus tayo sa right track ng Diyos. Di ba? Napaka-importante mga magulang, mga kapatid, yung focus mo. Kasi ang sabi, di ba? Ang sabi dito, do not quit. Di ba? Do not stop ka talaga. Move forward ka talaga. Parang ganito lang yan eh. Di ba? Kunwari ako may sasakyan, drive. Anong maganda sasakyan? CRV? Bios ni Ate Bea. Oh, Bios. Nila-drive ko kanwari yung Bios ni Ate Bea. Stoplight, may green. Ay, nag-stop. Pag hindi ka, kunya, nag-green na, nag-go na. Si Ate Bea, ako driver. Si Dodong, driver ako ni Ate Bea. Palingon-lingon ako ngayon. Hindi ako nakapokus. Green na pala. Anong mangyayari sa likod? Bubusinahan ka ng bubusinahan. Tama? Kasi wala ka sa focus sa pag-drive. Pwede kang mabangga. At dapat alam mo rin, kapatid, yung kailangan mong hintuan at hindi mo dapat hintuan. Dahil kapag ka naka-green, huminto ka, busina ka talaga dyan. Foul ka talaga dyan. Huli ka talaga dyan. Sa ating ding buhay, dapat alam mo yung mga bagay na dapat mong hintuan ngayong 2021. At alam mo yung mga bagay na hindi mo dapat sukuan ngayong 2021. Move forward ka talaga. Amen? Dahil kapag hindi ka na move forward, for example na naman, ganito, merong bigayan, ayuda, 6'5". 6'5", pila po yan. Di ba? Kapag ikaw, palingi-lingi ka, pa-cellphone ka, di ba? Ang daming nakapila sa likod mo, abante na pala, anong sasabihin sa'yo na nasa likod? Uy, ayaw mo na 6'5", umuwi ka. Ganon din sa buhay natin. Kailangan, focus ka po talaga. Amen? Dahil kung hindi ka magpo-focus, maraming bagay na pwedeng hindi mo maranasan. Dahil ang Diyos po, inilaban ka na talaga. Inilaban na ako ng Diyos, inilaban ka na talaga. Kaya nga sa ating buhay, pinaglaban ka ng Diyos. Amen. 3 bagay po yun. Di ba? At hindi pa po doon natatapos. Yeah? Yung salitang focus, meron pong letra yan. Ano pong F-O-C-U-S. Yung F, ano sabi dyan? Faith. Nilagyan ko ng meaning. Yung F, sa focus, F, faith. Damihan mo yung faith mo itong 2021.
Tatagan mo yung faith mo itong 2021. Bakit? Dahil ang dyablo, pilit kang hahatakin. Dahil ang dyablo, pilit kang paihintuin. Dahil ang dyablo, pilit kang paaayawin. Dahil ang dyablo, pilit kang hindi ipamove forward. Kaya yung faith mo ngayon, kapatid, kung noong 2020 ay kakaunti lang, damihan mo ngayong itong 2021. Ikaw at ako, damihan talaga natin. Bakit? Kasi ang ating pananampalataya ang magpapakilos sa kamay ng Diyos. Di ba? Kung wala kang faith, kapatid, maniwala ka at sa hindi, walang tutugunin ng Diyos sa buhay mo. Faith talaga. Di ba? Focus ka talaga sa Diyos at yung pananampalataya mo, ilagak mo talaga sa Diyos. Amen? Ilagak talaga natin sa ating Panginoon. Bakit? Kasi sa mundong ito, ang sabi sa Biblia, ang kabaway ay parang isang leon na umatungal at naghahanap ng masisila. Rawr! Ganun po ang leon. Di ba? Umatungal siya, tinatakot ka talaga niya. Ikaw ba'y matatakot? Kung alam mo si Kristo ay nasa iyo, di ba? We can do all things through Christ in strengthening us, di ba? Kaya natin yan. Kaya mo yan. Itong 2021, kapatid, sabi mo sa sarili mo, kaya mong maglingkod sa Diyos bagamat may pandemic, bagamat may mga pangalan pang COVID-19 na super sikat. Wala nang sisikat pa sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen? Kaya nga napaka-importante mga magulang, mga kapatid, yung kasikatan, ang kuhain mong pinakasikat si Kristo. Kasi yung artista, lumalaos yan. Di ba? Kumukupas lahat ng mga sa mundo. Nasa Biblia eh. Di ba? Huwag na kayo umayon sa takbo ng mundong ito. Magbago na kayo sa pamagitan ng inyong pag-iisip. Kung hindi ka magbabago, kami magbabago. Amen? Magbago po tayo ng lifestyle. Amen? Kasi 2021 eh. Di ba? Kung dati, gusto mo na lang palagi, nasa bahay ka, ay, may live stream, may cellphone naman. Yung pala, nagdi-Facebook lang. Ay, may live stream. Di ba? Huwag mong sabihin hindi nangyayari sa buhay mo yan. Kapatid, huwag natin dayain ang ating sarili. Alam na alam po natin yan. Kahit nanonood ka, pag may nag-chat dyan, bubuksan mo yun. Papanoorin mo yun. Titignan mo kung sino yung nag-chat. Tama? Tama po yun. Diba? Nangyayari po sa inaagaw yung attention natin sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Inaagaw na kung saan ang dyablo, yung pakikinig mo, inililihis. Kaya nga yung F, faith. Sabi mo talaga sa sarili mo, magkaroon ka ng matinding pananampalataya. Ang sabi po sa Lucas 17:5-6, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Kasi nung time na yon, maliit ang pananampalataya ng mga apostol. Anong sinabi ni Kristo? Tumugon ng Panginoon. Kung ang iyong pananampalataya ay maging sinlaki ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa punong ito ng sikumoro, mabunot ka at matanim sa dagat at susundin kayo nito. Anong ibig sabihin yung faith mo? Magiging katulad lang ng mustard seed. Ang ibig sabihin po noon, dapat may faith kang mustard seed na kung saan matanim sa iyong puso at tumutubo yung faith mo. Tama? Hindi po nananatili sa mustard seed na ganyan, yung ganyang faith mo. Papakinggan ba ng Diyos yan? Ang ibig sabihin po nito, kapatid, matanim sa puso mo yung mga salita ng Diyos na iyong pananampalatayaan. Na kung saan, kapag ito'y tumubo, sigurado, ang dami mong faith. Tutubo ito, ang dadaming bunga. Yun po yung ibig sabihin ni Jesus Christ. Kaya kung ang faith mo, nakabase ka lang talaga sa mga bagay na nakikita, kapatid, baguhin na natin. 2021 na. We live by faith, not by sight. Tayo'y nabubuhay saan? Sa pananampalataya, hindi sa mga bagay na nakikita. Dahil ang mga bagay na nakikita, temporary lamang. Di ba? Dahil kapag pumasok ka, sabi nga ni Pastor Walter, kapag pumasok ka sa programa ng Diyos, hindi yung programa mo ang masusunod, kundi ang programa ng Diyos. Amen. Kaya nga napaka-importante, kapatid, yung faith mo, dagdagan mo talaga. Sa ano papamaraan? Faith ay dumarating sa bunga ng pakikinig ng salita ng Diyos. Kung hindi ka nakikinig, kung hindi ka nagbabasa, anong faith ang meron ka? Di ba? Wala. Wala eh. Kaya nga, makinig ka talaga, magbasa ka talaga, mag-worship ka talaga, mag-pray ka talaga. Amen? Ano po? Yung O. Ang sabi diyan, obey His will.
Sundin mo po talaga ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Bagamat may humahadlang. Anong humahadlang? COVID-19. Sundin mo pa rin talaga. Preach the gospel, sabi ni Jesus Christ. Di ba? Yun yung sinabi ni Jesus Christ bago siya umakyat. Ipangaral nyo ang aking salita. May COVID. Hindi mo na ipapangaral? Hindi. Di ba? Nakabase pa rin tayo sa Biblia. Ang sabi, i-preach mo talaga ang salita ng Diyos. Kahit may pandemic pa, kahit ano pang nangyayari, ang sabi lang, mag-ingat ka lang. Diba? Sumunod ka lang sa protocol. Mag-face mask ka lang. Mag-face shield ka lang. Di ba? Pero, hindi ibig sabihin, kahit may COVID-19, titigil ka na sa paglilingkod sa Diyos. Gusto mo na lang palaging sa bahay bago baka ikaw ay mahawa. Hindi. Alam ng Diyos yung buhay mo kung hanggang kailan ka lang. Amen? Kaya nga napaka-importante na malalaman mo, nilabang ka na ng Diyos. Kahit may COVID-19 pa, inilabang ka na ng Diyos dyan. Panalo ka na dyan. Panalo na tayo dyan. Di ba? Para saan pa yung pagpupuri natin sa Panginoon? Ang pagpupuri sa Panginoon ay nakakapagbagsak ng mga trials, ng mga pagsubok. Di ba? Yung walls of Jericho, paano bumagsak yon? Anong ginawa? Nag-worship sila. Kaya yun, bagsak ang wall of Jericho. Ganon din sa buhay natin. Mag-worship ka sa Panginoon. Hindi tayo tatablan yan in the name of Jesus. God is fighting for us. God is on our side. He's overcomer. He's overcome. Di ba? Palagi natin pong inaawit na ang Diyos na talaga ang lumaban sa'yo. Ang Diyos na talaga ang lumaban sa akin. Kahit nung si Kristo nasa Getsemani, iniisip niya siguro, ilalaban ko si Dodong. Ay, kasarap, di ba? Ilalaban ko si Pastor Van. Ipaglalaban ko si Brother Dudes. Naisip na kagad ni Lord John. Di ba? Alang-alang sa'yo. Kaya hindi nawala ang focus ni Kristo. Palagi siyang nagpipray sa Ama. Di ba? Para hindi mawala ang focus niya saan? Upang hindi siya huminto, upang hindi siya mag-quit, upang magpatuloy si Kristo. Anong ginawa niya? Palaging tumatawag sa Ama. Amen. Ganon din dapat tayo. Palagi tayong tumatawag sa ating Panginoon. Amen. Ang sabi po sa John 14:21, ang tumanggap sa mga utos ko at tumutupad dito, ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa kanya. Ano daw? Obey His will, yung O. Ang sabi dito, ang sino mang tumanggap sa mga utos ko. Ano bang utos ni Kristo? Tayo, magmahalan kayo. Di ba? Anong utos ni Kristo? Sundin mo ang kalooban ng Diyos. Ano ba ang utos ni Kristo? Di ba? Magpatuloy ka sa Panginoon. At ano sabi dito? Sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa Kanya. Amen. Punta po tayo sa C. Di ba? Focus. F. Yung C po. Call upon the name of the Lord Jesus Christ. Yan. Napaka-importante na palagi mong tinatawag ang ating Panginoong Isokristo. Di ba? Ang sabi po sa Jeremiah 33:3, ano sabi diyan? Kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Tatawag ka lang sa Panginoon, biruin mo nun. Mananalangin ka lang sa Panginoon, biruin mo yun. Tutugunin daw tayo ng Diyos at ipapahayag pa sa atin ang mga bagay na dakila, mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Kung gusto mong may malaman ka sa buhay mo, anong sikreto? Call upon the name of the Lord. Tumawag ka sa ating Panginoong Isokristo talaga. Tumawag ka talaga sa ating Diyos. Dahil siya ang tutugon sa lahat ng ating mga panalangin. Amen. Ang sabi po pa dito, Pilipos 2:10, ang sabi yan, sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. Saan daw? Sa pangalan ni Jesus, luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. Yung COVID-19, ang sabi? Ang sabi dito, luluhod daw. Di ba? Yung mga problema, pangalan yan problema. Anong problema mo? Pera. Anong problema mo? Luluhod daw yan sa pangalan ni Jesus. Anong kailangan mo? Call upon the name of the Lord. Di ba?
Dumayal ka lang, Jeremiah 33:3. Dahil ka lang palagi sa ating Panginoon. Amen. Kaya nga ang sabi diyan, sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. Napakaganda nito. Luluhod, ito yung lagi kong hinahanap na verse natagpuan ko kanina. Na lahat ng pangalan, yung pangalan ko, Dodong, Joseph, yung pangalan mo, Ban, yung pangalan mo, luluhod. Saan? Sa pangalan ng ating Panginoong Isus. Kaya nga yung kanta, God is fighting for us Hindi na tayo kayang alugin pa. Pwede kang maalog kapag si Kristo hindi mo pundasyon, di ba? Pwede kang maalog kapag ang pananampalataya mo ay base lamang sa mga bagay na nakikita. Pwede ka pong maalog diyan. Pero kung ang faith mo ay si Kristo Jesus, di ba? The author and the finisher of our faith, di ba? Ang bumangga, giba. Amen. Malapit na po tayo. Yung you, understand our purpose. Dapat alam mo, nauunawaan mo kung bakit ka nag-i-exist sa mundong ito. Ikaw ba ay pinanganak lamang sa mundong ito? Para ano? Magtrabaho, kumain, matulog, trabaho, kain, tulog, trabaho, kain, tulog, trabaho. May problema, masaya ngayon, bukas hindi. Dapat alam mo yung purpose mo. Anong purpose mo? Ang sabi dito, Matthew 4:3, dumating ang dyablo at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ang tinapay ang mga batong ito. Maganda naman yung layunin ng dyablo. Bibigyan siya ng tinapay. Kumbaga pinapasabing, gawin mo ang tinapay. Kakain kasi gutom si Kristo niyan 40 days and 40 nights siya. Di ba? Alam ni Jesus Christ yung purpose niya. Kaya ang sabi niya, nasusulat. Hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita rin nanggagaling sa bibig ng Diyos. Alam ni Jesus yung purpose niya. Kaya hindi mo siya pwedeng nilangin. Ganon din sa atin. Kung alam mo yung purpose mo, kung bakit ka nag-i-exist dito, hindi ka kayang nilangin ng problema, hindi ka kayang patigilin ng pagsubok, hindi ka kayang pasukuin ng mga nangyayari sa buhay mo na pangit. Amen? Mag-move forward ka katulad ni Jesus Christ. Amen? Ang sabi pa dyan, Matthew 26:38, kaya't sinabi niya sa kanila, ako'y puno ng hinagpis. Ito po yung kanina. Halos ikamatay ko. Maghintay kayo rito at samahan ninyo ako magpuyat. Di ba? Alam ni Kristo yung purpose niya nung nandun sa Gethsemane. Galing siyang taas, Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, at pagdating niya sa lupa, alam niya na yung purpose niya. At nung nakita niya ang hirap na kanyang dadanasin, alam niya yung purpose niya. Ganon din dapat sa buhay natin. Kahit may problema ka, kahit may pagsubok ka sa buhay, dapat alam mo yung purpose mo. Diba? Hindi ka dapat kayang patigilin ng problema, ng pagsubok. Dito mo sa mundo, yan lang naman ang nagiging hadlang ng isang tao upang hindi magpatuloy. Yun salitang problema. At meron po, ano bang sakit ang sakit na walang kalunasan? Ano yun? Yung pagkakasala. Diba? Cancer, pwede pang gumaling yan Diba? Sa pangalan ni Jesus Pero pag ikay nagkakasala palagi, diba? Ang sabi sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya nga, focus, ano na po to? Serve the Lord with all your heart. Yan. Napaka-importante, hindi 98%, hindi 99%, kundi 100% talaga. Isa lang kasi yung puso natin Hindi mo pwedeng dalawahin yan. Hindi mo pwedeng maglingkod ka sa Diyos at maglingkod ka sa mundo. Isa lang ang puso ng tao. Kaya dapat, ang laman ng puso mo ay ang ating Panginoong Jesucristo. Amen. Ang sabi po sa Colossus 3:23-24, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. 24, sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Ano man daw ang ating ginagawa, sabi, serve the Lord with all your heart. Ano man ang ginagawa mo, dapat ginagawa mo ito para sa ating Panginoon. Dahil pag sa tao ka nakatingin, o yung faith mo nasa tao lamang, pwede kang manghina, pwede kang sumuko. Kasi pag yan ay nangako at hindi natupad sa'yo, ayaw mo na siyang makita. Diba? Ayaw mo na siyang mapatawad. Minsan sasabi mo, pinatawad na kita, pero ayaw mo na kitang makita. Ganon ang tao Kaya kung ang puso mo, nag-serve ka sa Panginoon, ng buong puso mo sa Diyos, anuman pagkakasala ng kapwa mo, kaya mo pa rin siyang mahalin. Sabi sa Biblia At kung hindi ka marunong magmahal, sinabi sa Biblia, mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita,
pero hindi mo mamahal ang taong nakikita mo, dinadaya mo ang iyong sarili. Amen. Kaya nga napaka-importante, anuman ang ating ginagawa, gawin ninyo ng buong puso, parang sa Panginoon kayo naglilingkod, hindi sa tao. Kaya nga sinasabi ko na sa sarili ko, Lord, ginagawa ko ito para sa iyo. Dahil kung sa tao lang, kapatid, manghihina tayo, aayaw tayo. Dahil ang pangako ng tao ay mayroong hangganan. Katulad po ngayon, mag-election na naman. Ang dami na namang mga pangako, di ba? Na kung saan napapako. Pero ang Diyos, ang pangako niya ay hindi napapako. Amen? Manalig ka lang talaga. Last verse na po. Mga taga-Korinto 15:58. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Sabi mo sa sarili mo, magpakatatag talaga ako. Huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Ulitin ko po, kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo. Bakit tayo pinasabihan ni Apostol Pablo ng ganito? Sa buhay na natin to ngayon. Kasi maraming trials, maraming pagsubok na pwede kang pasukuin, maraming pagsubok na pwede kang paayawin upang hindi ka makamove forward. Di ba? Kaya nga sinasabi dito, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag tayo. Ako, ikaw, lahat ng mga mananampalataya ni Kristo, magpakatatag po tayo. Saan? Sa pananampalataya, sa pagtitiwala sa ating Panginoon. Dahil kung ang pundasyon mo, tao lang kapatid, maniwala ka sa hindi, babagsak ka talaga. Kasi yung faith mo nandun lang eh. Diba? Pag hindi ka na napuburan yan, ayaw mo na. Ayaw ko na dyan, lilipat na ako doon. Para kang tipaklong. Tuk, talon ka ng talong kung saan. Dapat sa ating buhay, yung faith mo, mapagtagumpayan mo ang mga problema, pagsubok sa buhay mo, ang kailangan mo, si Kristo Jesus. Amen. Kaya nga sabi dito, maging masipag kayo sa paglilingkod. Kung dati, 2020, hindi ka masipag sa paglilingkod, itong 2021, maging masipag ka na. Diba? Huwag ka nang masyadong maraming dahilan. Now, focus ka kapatid, kapag reklamo ka ng reklamo. Diba? Ang mga Israelita, imbis 40 days lang makakarating sa lupang pangako. Anong nangyari? 40 years silang nagpaikot-ikot sa ilang. Kasi reklamo ng reklamo. Kung ikaw reklamo ka ng reklamo sa buhay mo, ano ba yan? Wala akong kasama. Ano ba yan? Hindi ako ganyan, hindi ako ganto, hindi ako ganyan. Diba? Hindi ko kaya yan. Huwag kang mareklamo. Si Kristo nga hindi nagreklamo para magkaroon tayo ng kaligtasan Samantalang tinanggap mo na si Kristo niyan Sinasabi mo nang born again ka na niyan Born again ako. Diba? Yung pala, hanggang salita lang. Pag ang isang tao tinanggap si Kristo, we can do all things through Christ. Amen? Ang sabi po dito, dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap sa Kanya. Lahat ng ginagawa mo, lahat ng ginagawa ko, gawin natin ito sa ating Panginoon. Dahil anong sabi? Hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Lahat po ng ginagawa natin ay hindi masasayang. Basta ito'y ibinibigay mo sa ating Panginoon. Amen! Kaya nga po, ano yung una natin? Yung tatlo lang po, balikan natin. Anong sabi doon yung tatlo? Una, prayer, read the Bible, worship. At yung salitang focus, matalim sa utak mo at sa isip mo. Diba? Para hindi ka madaya, para hindi ka huminto, para hindi ka sumuko, at magpatuloy tayo sa ating Panginoon. Amen! Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos, buhay, salamat Panginoon sa iyong salita. Lord, dalangin ko Panginoon na ito'y tumimo sa puso ng bawat isang nakinig. At Lord, pagmanifestin mo Panginoon ang salitang focus sa aming buhay. At magampanan namin Panginoon ang iyong inatang sa aming mga balikat ng merong pag-ibig at merong kapayapaan. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Mga kapatid, mga magulang, ang mensahe po ngayon ng Diyos, ngayong gabi sa bawat isa atin, ay ito po'y pagpapaalala ng Diyos. Sapagkat marahil sa nagdaang 2020 ay nakaligtaan natin at napapabayaan natin yung ating devotion, no? Yung ating prayer life, yung ating meditation of the Word,
Sinasabi ng Joshua 1:8, "This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may know what is written therein. Then you may have good success and a prosperous life." Once na ang salita ng Diyos, mineditate natin, binasa natin araw at gabi, malalaman natin na nakasulat doon. At sinabi nga na Matthew 4:4, men shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Kailangan natin itong i-meditate. Kasi po pagkain ng kaluluwa natin ang salita ng Diyos. And when we talk to God, when we pray every day, our spirit ay nakikipag-communion sa Panginoon. Kaya nga ito po yung mga foundation ng Kristiyano, no, na ito hindi mawala at maging part na ng buhay natin ng everyday. Tayo po'y nakikipag-usap sa Diyos, no? Tayo po'y nananalangin at nagbabasa ng salita ng Diyos at sinusunod na o sumasamba tayo sa Panginoon. So kaya nga maging part na ng buhay natin na araw-araw sinasamba natin siya, pinupuri natin ng Panginoon, at let us always have faith in God, let us obey God, no? At lagi tayong tumawag sa pangalan ng Panginoon, at yung let us understand, no, our calling sa Panginoon, yung purpose ng buhay natin sa Diyos. Lagi tayong nakapokus doon sa kung ano ba yung purpose natin sa buhay, no? At lagi natin siyang paglingkuran, dahil yung paglilingkod na ginagawa natin sa Diyos, hindi nawawala ng kabuluhan niya. Kaya ang sabi ni Pablo sa 1 Corinthians 15:58, no, sabi niya, hina-encourage niya ang mga taga-Korinto na magpakasipag sa gawain ng Panginoon dahil hindi nawawala ng kabuluhan ang paglilingkod natin sa Kanya. Kaya ngayong gabi, mga kapatid, kaibigan, tayo po umawit sa Panginoon at sabihin natin, Lord, I will give my life to you, Lord. Into your arms, Lord, ay inyo-offer ko ang buhay ko sa iyo. Patuloy ako maglilingkod sa iyo, Panginoon, habang ako'y may lakas at may buhay, sapagkat ito'y bahagi na ng buhay natin. Ambassador of Christ. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my life. I found the strength I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the best. Sing it again. Into your arms. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength. I found a strength and Oh, hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, Lord. And I will give my life to you. To be a vessel. Of your truth. Let your will be done for me. Let your will be done for me. In all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom. your King, Jesus, my Lord. Jesus my Lord. Into your arms. Sing it again. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very
vessel. to be a vessel of your truth. Let your will be done for me. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. Wherever you send me, Yes, Lord. I Hallelujah. will go. Ambassador of your kingdom. Ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. And I will give my life to you, Lord. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my For Lord. the last time, Lord, I will give my life to you. Lord, I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Mga kapatid, mga kaibigan, sa mensahe ng Diyos ngayong gabi sa bawat isa po sa atin, maaring sa mga nagdaang araw at taon ng 2020, sobrang nakaligtaan ng marami sa atin ang dumulog, manalangin, kumausap sa Diyos. Nakaligtaan na natin ang ating daily prayer life. Nakaligtaan na natin na araw-araw na kailangan tayo magbasa ng Kanyang salita. Nakaligtaan na natin ang laging sumamba sa Diyos. Dahil tayo po'y masyadong nagiging abala sa maraming bagay sa mundo. Kapatid, kaibigan, nais ng Diyos na ibalik natin ang ating first love sa Kanya. Ang ating unang pag-ibig sa Diyos. At mag-focus tayo sa kung ano ang nais ng Diyos na gawin natin, na dumating man ang problema at pagsubok ay manatili tayong matatag sa pananampalataya. Lagi tayo at parating sumusunod sa Kanyang kalooban. Lagi tayong tumatawag sa ating Diyos na sa atin ay laging pumapatnubay. At ating unawain ang nais ng Diyos na gawin natin sa buhay.
At lagi tayo na sa Diyos lamang magtiwala. Mga kapatid, mga magulang, ngayong gabi na ito, kung nais po nating ibalik at mabalik ang ating first love sa Panginoon, sumunod po tayo sa maiksing prayer na ito, mga kapatid, magulang, saan man po kayo naroon, sabihin po ninyo ang prayer na ito. Sabihin nating lahat, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin ngayong gabi. Nais ko, Panginoon, na ikaw ay aking kausapin araw-araw. Magbasa ng iyong salita. Sumamba sa iyo, Panginoon. At maging matatag sa pananampalataya sa iyo. Lagi akong sumunod sa iyong kalooban. Lagi, Panginoon, na tumawag sa iyong pangalan. At aking maunawaan ang layunin mo sa buhay ko. Salamat po, Panginoon, na sa iyo lamang ako laging magtitiwala. Ito po aking panalangin. Amen. Lord, pinagpala mo na ang bawat isang sumubaybay sa live streaming na ito, ang lahat ng mga Kristiyano at mananampalataya, at kung meron mang mga bagong nakakapanood sa programang ito sa aming midweek service live streaming, Lord, i-bless niyo po ang kanilang mga buhay at lagi niyo pong pagpalain ang mga sumusuporta sa gawain na ito, maging aming kapatid, Sister Au, Panginoon, na nasa Binyan, Laguna. Lord, sa kanyang pagsuporta po sa gawain na ito, sa kanyang pagpapadala sa amin, sa GCash, Lord, salamat. Bless niyo po ang kanyang buhay, ang kanyang pamilya, ang kanyang husband, Lord. Lord God Almighty, pagpalain mo po at patuloy siyang lumakas, tumibay sa pananampalataya sa iyo. Ingatan mo siya, Panginoon, at isang araw kami dadako sa kanilang tahanan sa Binyan upang i-bless ang kanyang tahanan, Father God. Lord, marami pong salamat. I-bless niyo po ang aming mga kapatiran, Lord, ang buong J. Blue family sa Mindoro, Lord, sa Alaminos, Brother Bobby, Lord, Sister Bernadette, Sister Cha, Brother Jarwin, Lord, maging sa Paranaque, mga kapatiran doon. Thank you, Lord. Bless their lives, O God. At maging sa Sagana, Lord, salamat. Pinagpala niyo po ang buhay ng bawat isa, Father God. Lord, marami pong salamat, and we declare, Lord, that the Philippines, Lord, ay tunay na magiging free na, Panginoon, sa COVID-19. Lord, in Jesus' name, we declare and decree that the Philippines belongs to Jesus Christ of Nazareth. Lord, salamat po na marami, even ang city of Bacoor, we declare, Lord God, ng syudad na ito ay tunay na magiging malaya at na tunay na magiging free na, Panginoon, sa COVID, O God, in Jesus' mighty name. Lord, salamat. We thank you. We praise you, Lord. In Jesus' name, this we pray, Father God. Amen, amen, amen. God bless you all. At magkita-kita po tayo muli sa Friday ng umaga ng alas 9, muli ng umaga. Amen, amen.